Hello mga ka-MU! Welcome to Murang Ulam! Isang lutong sotanghon ang ibabahagi ko sa inyo na hindi na natin kailangan ng karne pero malasa. Ibabad muna natin ang sotanghon para lumambot. Next, gagamit naman tayo ng 2 bloke na maliit na tokwa at ganito po ang pagkakahiwa. Budburan muna natin ng asin ang tokwa at iprito. Hindi naman kailangan yung lutong-luto o yung malutong. Tama na ang mag-yellowish siya, pwede na yun. Set aside muna natin. Ngayon, dito na rin tayo magigisa ng sibuyas, bawang, carrots, 1 minuto po lamang, canned mushroom. Ito po yung maliit na lata lang ng mushroom. Oyster sauce. Ito ang magpapalasa. Maglagay ng sitsaro. At ibalik na ang tokwa. Sa sitsaro po, kung wala kayo nito, pwede naman ang repolyo na lang o kaya naman ay Baguio beans. Hindi naman kailangan marami nito, bumili lang ako ng halagang 30 pesos. Lagyan ng sapat na tubig. Hot water po ang ginamit ko dito. Timplahan na natin ng patis, brown sugar, paminta, at haluin. Ito pa lang mga ka-MU, napakasarap na. Gagamit din tayo ng cornstarch slurry para magpalapot ng konti. Yan, itabi muna natin. Sa isang kasirola naman, maglagay tayo ng sesame oil. Napakabango talaga nito. Maglagay din tayo ng tubig. At ilagay na dito ang sotanghon. Ngayon, ipapaibabaw natin ang mga ginisa nating gulay. Ito optional po lamang, naglagay ako ng mani. At takpan sa loob ng 5 minuto sa napakahinang apoy. Bango. Grabe yung sesame oil, ang bango. Sobrang hina lang po ng apoy natin dito. As in, mahinang mahina. Narito na ang ating sotanghon with mushroom and tofu.
Please don't forget to follow Murang Ulam sa ating mga social media accounts. Meron tayong YouTube, Instagram, Facebook page at Facebook group. Join na kayo!